Banahaw. Kaya ang Mount Cristobal. Yan po ang aahunin. Flip out. Overtake. May motor na. Tingnan ng mga sinyas. Diba? Yun na. Napatag po. Napatag ang ahon. Percent po ang gradient. Sarap na rin mabalik. Lotong na banayan. Wag na. Oh, tanggal lang. Rak. Harap. Ha? Ay, butang gala. Ano naman pangitain, Brad? Hindi na matarik. Hanggang Lake Gunang nga lang ata ito. Hindi na mababa lang, Brad. Maganit lang. Magil tayo sa panggir. 4. Kaya ko na ito sa 4. Baba lang naman ang gradient. 3, 4. Putang ina, maganit nga. Masakit. 5. Paggamit po tayo ng 5th gear. Woo! Si JJ sa ahon po. Iniiwan po kami. Wala pang sinyas eh. Silverias ano. Oh. Tangin na. Lirik eh. Sarap. Ganda po oh. Yan po ang aahunin.
dapat tayo mamapa na eh. San Antonio. Stop lang. Hoy, Joey, may try. Di, tabi mo nga dun sa may shed. Titingnan lang natin. Banayad eh. Banayad na ahon. Sarap pala dito. Ganit-ganit. Ayun ba? Nakasama ni JJ. Brad, may video ba? Pakitang gilas. Gusto mong pakitang gilas? No hand? No hand? TikTok nga eh. Iniiwan mo naman si Ian eh. Eh, banayad lang. Walang gradient. Walang gradient. Ah, meron ka? Babalan, 3 2 wah, tumira si Leon. Kita ko na ang bayan. Matikom na ng buko. Lusong na. Tinatagpo ang ahon. Wow! Wow view! Yung nari masarap. Sarap na.
Ay, ahon ko rin eh. Saka ng bayan. Wala ba naman po yan. Wala ngayon tayo daw sa ahon eh. Woo! Alam na natin pag next time na pupunta tayo ng Lukong Valley. Ha? Ayan, pinababa eh. Hindi na zero. Apa? Ganit. Ganit. Kung may makikita ang bukuhan, hindi mo na. Oh, Diyos. Pranks. I love Dolores. Oh, I love Dolores. National Shrine of Our Lady of Sorrow. Nakakargahan na naman tayo. Hindi yan. Wala na akong pangkarga.
yung taya ko. Yung hagdan oh, kita. Mababa pa lang yung taya ko. Kulang pa ng 3 tuktok. Sa bayan na tayo dadaan. Sa bayan na. Oo. Malapit din eh.